Yes, may Shanta fam dito sa Boracay. Hello, miss. Hello po. What's up, dudes? We are in Boracay. Yeah! It's Shanta's first time dito sa Boracay. It's my 20th time na dito. Kasama namin ang barkada ni Shanta. You know, si Aisha and Brian. Ayan, buntis din yan. Sobrang 1 year na. Yan sila mas malaki sa atin yung siya. Ikaw. Hello po. Hi po. Ay, sige pa. 20 pesos lang naman po. Joke. Joke lang. Wow. Pahay po sa kanila. Hi po sa friend niya. Ay, sa friends niya. KJ. Yeah. Hi, ma'am. Uy, absent si ma'am. Rizzy, pakita mo yung earrings mo. Si Bea, oh. 50,000. Mas barkada ni Shanta, mga high school friends niya. Diba? Ayun o, nagma-maternity shoot na din. Shanta is shopping with her barkada to find her outfit for the pregnancy shoot tomorrow. Maternity shoot pala, no? Halaka. This. Actually, anak ko na ko yung vlog. Napasexy na si Shan sa shoot niya. May 2-piece pa. Ayaw mo na itong film. Pa Shan? Ayun no? Nagpanti ka sa store, Shan. Eh, wow. Oh, Shanta, ready ka na. Nagsusumo, hinawakan ni Aiza. Ayan, si Buntis naka-raincoat na. Ayun no. Yun na lang yung outfit mo, Shan, sa maternity shoot natin. Dito ako sa Boracay naka-raincoat. Malas tayo ngayon eh. Umulan. Pero bukas, Sana hindi umulan sa sa maternity shoot, no? bukas hindi guys. Shanta, burot oh. May butete sa dagat. Umaaura si butete, oh. Masarapan. Done. Ikot-ikot. Ready, 3, 2, 1, go! Ikot, ikot, Ang burot. Feel na feel. Wow, twinning. Here silang dalawa ni Aiza. Twinning, oh. Ayun, oh. Wow. Uy, ano ka ba? Dahil mauyang. Kanina pa sila nag-photoshoot. Sunset na. Magagabi na. Yan ang pinakagusto ko sa Boracay. Ang sunset, baby, di ba? Oh, kita dili. Ganda, di ba? Kitang-kita, tingnan mo. Tingin ka dito. Nakakainis ka. Ayun. Ganda, no? Hi! Welcome to my YouTube channel. My name is Shanta. Joke. Welcome back sa mga Kaya na nag-joke ka. Your name is not Shanta. Hindi, kasi sabi ko agad welcome back to my channel. Malay ko ba kung nanood na sila dati pa. Pupunta na tayo dun sa boat na sasakyan natin. Tingnan natin kung ano yung itsura ng boat na sasakyan natin. Okay, Shanta. Suotin mo na. Suotin mo na siya. You're beautiful, shine like the star. Dito na tayo sa Buka Beach. So, ganito pala dito sa Boracay Island hopping. You hop around the same island. Palipake. Hindi, baka may ibang island pa. Kasi sabi nila sa amin 5 islands na. And I really wanna take you home to mama. Shanta fam. Shanta. Shanta po, mama. Yan, dito tayo po. Kasi magpipicture tayo sa Buka Beach. Okay, 1, 2, 3. 1. Meron silang mat. Pwede kayong umupo dito, tapos sumorder ng shake. So, pwede kang mag-order ng shake. Habang nag-island hopping kami sa Boracay, meron kaming ice cream man nagbisita sa amin. Ayan. Sa Manila, saan abot ang 20 pesos mo? Sa Boracay, saan abot ang 50 pesos mo? Sa dagat pa.
lang. And that, ladies and gentlemen, was our Boracay tour. Ang pinapuntahan talaga dito ay beach, tsaka sunset. Sa sunod na vlog, mag-maternity shoot na si Shanta dito sa Boracay, ang pinakamagandang beach sa Pilipinas. Ayan, abangan nyo po, bukas na agad. Salamat po sa panunood at kita-kits sa sunod na video ng Duwanta. Bye for now! Hi, I'm Greg, and I use PhilTalk. It's simple. Just go to philtalk.net and create an account. Full access to a Tagalog program and a Visayan learning program. PhilTalk is a way for foreigners to connect to the Philippines and for Filipinos to connect with foreigners. Sign up to PhilTalk today!